Don't throw away broken fan-type LED lights. They are very easy to fix, or you can convert it to 12 volts. These are the needed parts for 18650 battery pack. Six 18650 battery management system BMS. Two banana jack. Para makapag-test, set ng 3 volts. 3 volts. Kailangan tama. Positive sa positive. Negative sa negative. Okay. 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 May markings naman yan. Buo. Siguradong isa dyan sila. Ito pwede rin gawing 12 volts para kung brownout, meron kayong emergency light. Oh, ito sira itong isa. Lagyan nyo ng markings yung sira para hindi kayo malito. Para mag-check pa kayo ng iba. Dali lang mag-check ano po. Kaya wag niyong itatapon yung mga sira yung ganito. Ang kailangan nyo lang 3 volts na pan-check tsaka panghinang.
Kita nyo, isa lang ang sira, pero hindi umaandar lahat. Ang gagawin nyo, dahil naka-series, kailangan i-series natin. Basagin nyo lang to, tanggalin. Kumuha ng panghinang. Tingnan natin minute yung panghinang. I-check natin kung maandar. Dahil pinutol natin, balik. Malamig pa. Check po natin kung hindi sasabog. Kung naayos ba? Kung sabog. Okay na. Yung isa lang ang sira. Now check the printer power supply connection and test if it has the right voltage.